Hello po, nandito na naman po kami para magluto na naman po tayo ng tinulang manok. Native chicken po yung lulutuin po namin ngayon at ipapakita ko po kung ano po yung mga ingredients po na mga sangkap po na gagamitin ko po. Unang-una po, ito yung dahon ng sili, sayuti, red bell pepper o atsal po ang tawag sa amin, tanglad, kamatis, luya, dahon ng sibuyas, at siling haba. Tara na po, simulan na po natin kung paano lutuin.